Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs Fiats. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Juan Luna? Dakilang pintor sa huling bahagi ng siglo XIX, si Juan Luna, at isang sagisag ng pambihirang talinong Pilipino sa panahon ng kilosang propaganda. Nagwagi ng medalyang ginto ang kanyang obra maestrang Espoliarium sa Eksposisyon General de Bellas Artes sa Madrid noong 1884. Sa pagpupugay ni Rizal, sinabi niyang patunay ang pintura ni Rizal na ang henyo ay walang lupain at nangangahulugang may kakayahan ang mga Pilipino na kapantay o hihigit pa sa mga Europeo. Isinilang si Juan Luna noong ika-24 ng Oktubre 1857 sa Badoc, Ilocos Norte. Anak nina Joaquin Luna de San Pedro at Laureana Novicio. Nakababata niyang kapatid si General Antonio Luna. Lumipat sa Maynila ang pamilya Luna noong 1861, kaya nakapagtapos siya sa Ateneo de Manila. Nag-aral siya sa Eskwela Nautica at natamo ang sertipikong piloto de altos, Maris Tercer Klase, Mandaragat, ikatlong antas. Habang naghihintay ng pagsakay sa barko, nag-aral muna si Juan Luna sa Akademya de Dibujo e Pintura sa ilalim ni Lorenzo Guerrero. Napansin ang kanyang husay at hinikayat ng guro ang mga magulang na pag-aralin pa ng sining ang binata. Ipinadala siya sa Espanya, nagtungo din siya sa Italia at sa Pransya. Napangasawa niya si Paz Pardo de Tavera at nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Andres Luna at Maria de la Paz. Sa Madrid Art Exposition noong 1881, nagwagi ng medalyang pilak ang kanyang obrang Cleopatra. Noong 1883, sinimulan niyang gawin ang Espoliarium. Nang sumunod na taon, nilikha niya ang El Pacto de Sangre, Sandugo, at Miguel Lopez de Legazpi na dinala sa Maynila bilang proyekto para sa natamo niyang scholarship. Nagpahayag siya ng pagkasawa sa estelong pang-akademya na mahilig sa mga historiko at klasikong paksa sa sining noong 1889. Sa yugtong ito ay nalikha niya ang Le Chiffonnier, tagapulot ng basahan, na nagpapakita ng matandang lalaking gulanit ang suot at may dalang basket na basahan. Noong 1872, natapos niya ang Peuple et Roi, Taong Bayan at Mga Hari. Nabalak niyang ilahok sa Chicago Universal Exposition sa taong yon. Ngunit hindi ito nangyari dahil sa personal na trahedya. Binaril niya ang sariling asawa at biyanan. Napawalang sala siya at nagbalik sa Maynila noong 1874. Noong Agosto 1876, dinakip siya
at ang kanyang mga kapatid sa hinalang kasapi ng katipunan. Napawalang sala siya at nagtungo sa Espanya para ayusin ang pagpapatawad sa kanyang kapatid na si Antonio. Pumanaw siya sa Hong Kong noong ika-7 ng Disyembre 1879 habang pabalik na sana sa Pilipinas. Mga katropa, tandaan, sino si Juan Luna? Isang sagisag ng pambihirang talinong Pilipino sa panahon ng kilosang propaganda. Nagwagi ng medalyang ginto ang kanyang obra maestrang Espoliarium at dakilang pintor sa huling bahagi ng siglong 19. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos.